Mike want to got my punchlines at you, you know, let the rap gods bless you, know, divine intervention is stopping me from doing it. I terminate, eliminate, plant bombs and detonate, penetrating shrapnels, pop bones just like pills, then force feed you with Molotov cocktails. Freedom or jail cell, well, it's the same hell, you still gotta deal with bullshit for real. The presence of the essence since my adolescence makes sense, so you can't bail off 2 cents. Now who the fuck do you think you are? 80 is a rhyme. Apollo Marta Lubek, second man of the night, make some noise! Your big shout-outs to the sponsors, Turbo Hectic, Holding Live, 6,000 Tools Entertainment, Asoltos Lumuwa, 032, Far Out Collective, Infamous Cebu. Kaya salamat na naman. Gagi na lang kayo, kapag ginagalingan! Shout-out din sa Daya, DJ Studio. Sakong wala! Higal Malanga! Make some noise for Grindbox! Tigas ginamin boys, silang kuig na karon sila Eugene, Jomar, Andre. O sa Pumpilia Clothing, RIC. Sakong ko! Higal Pasilio! Make some noise for Dijon! Shoutouts, Ronos Oro, Valerio, mga MCs, Managwentos, Kausi Idol, pili niya muna si Climax. Yo, first round, Climax, pili na yan! Let's go! Yo, Ken! Mupahumay maunta ko. Sunod-sunod na pala ng pate, sunod-sunod na pala ng building. Pero ako kalihin, bro. Sunod-sunod ang chat ni Leo. Sunod-sunod ang offer ng cash niya. Bonda yung trekking. Mahuwa ko pabaliban. Sige, dawat na lang insay ang ganahan. Wala ni Dibasi sa abilidad. Dibasi na lang insay. Nindot himuong praktisanan mo. Ako nang gidawat. Ako nang gisudlan. Ako nagpabaya. Sa turang ako nang gidawat. Kung gisudlan, natural. Sa matay buhaton sa banga. Kuy kaga. Gamer post permit, di na kabaw nga mutuwa. Di ko feeler, pero na ako, wak ni ka tunga, kaya kung ikaw mag-ML, magduwa, akong ML, mangluwa. Pero welcome sa mag-abot, feel at home sa palibot ra, maong kaniyang parcel. Way sample pagtumot ay kalimot ha, hinangyo ra kang Marcel, oh. Kapasatos siya, ay nalagpalag, ay nag-umit di hapis day. Basta maluwaon ka, muluwa siya kahat, bahalag tagaan, ragpangliti. Bahalag tagaan, ragpangliti. Yo! Yo, check! Bahalag tagaan, ragpangliti. Mao, dawata akong pasensya. Kaya sa pagpatay ako yasayin. Walang tulad hang disgrasya. Kapataka mangtugday kita tanan sa social media. Inana karon ka symbolic pa yung tanan inyong data. Kaya yung kamatayon ron sa holy life. Game. Hey, first round, Eagle! Nakalupuhan ko. Sunod-sunod yung pinig or daw pinig. Kaya kami ko rin niya ang murado. O, nag-apply ko part-time job, commercial. Nakapaguman ang oras. Parte-parte lang yung kado. Kaya round 1. Round 1. Bukod ka amaw! Simong tanaw, mag-yo-yo ra mo dali mo bata naglingaw. Simong tanaw, musaad ko o batay tapos magpakakulaw. O simong tanaw sa ako, ikaw. May gabi isipo sa mga tao dahil sa Rapolo. Ako nila isitinin, MC nagikan sa Cagayan de Oro. Kung sa akong paglahas, magulabog mo. Sa isis sa maestro, kasi yung syudad ni Ari ang ibibubong isang oro. O shoutouts dahil sa mga movies ni Climax na online na handog ng asal. Mahalas ninyo na yung isay ko kay Saito por kung kabuang mo tunar. O niya kung umugain mo kay inyo aning lugar. Ay ba't nung nagtanong gusin, sa na kong alawak bars. Munang grabe yung ka-stupid, dili ni magpalupit. Mura nagpapakamatay tapos ako ang lupit. Rap skills natural, murang bungag ikay bukid.
Kaya atong diferensya mo rin akong flow. It is fucking too big. Oo, kaya hugot imong pagkupot sa abakada. Kung na dapat ikatingala na way sakit ang mabak sa imong bara. O gusto mag-jump-jump na dili, ito na ka, di na mo gana. Kaya ang sakit nga nila, dili-tingkit, dili madala o tawa-tawa. Kaya sige sa kong climax. Di ba pansing mag-presiniwa? Pero lang pili ka na away, gato ang rabat at piligana. Ako, imong punchlines, ako, katuo wala. Kung punchlines, katuo wala. Dili siya dito, pero maban sa pideya kung mga ito, mga tama. Oo, di ko ilado sa inyo, pero huwag mo na wala ko. Dili ni win-win situation para sa imong sa gaming ka daog-daog. Huwag ka mong musubol ka sa ako. Huwag ka mong iinit sa gastov na masabog. Kung nakabog na lang dyan kay flamethrower na yung nangabog. O fuck you sa mga fans sa comment section straight. Bawi na sa sunod idol, motor tungaway, bawi na lagi. Bawi dati, bawi dato, sali ko'y bawi sa ulahi. Ang bawi na may tabo, ay mabawian ka kinabuhi. Bawi, mabawian ka kinabuhi. Abi niyo mag-show ka? Kung sa pamudaya na yung mauwan. Kay Earth, Wind, and Fire. Wala yung dito. O, patay mo ako din. Hindi ko makadaog kay sa Cebu. Dili ko resident. Pero akong even murag-mura. Turo resident. Ang akong galawan. Murag nakatulog ko pero table in every sense. Pinisan ako pamubatan, I will never out my fucking element. Because I mix it well. Earth, wind, fire. When I dance in the boogie. Fuck loads of flow cause I'm loaded locks in a gray hoodie. Pagputahan na lang dyan ka kung makabalo ka sa climax sa movie. Ang story, ko'y raka na akong dulaan, may pagpanganan ka o building. Nag-gets man to, tuktok ahoy, building. Inanay magsulat, puntong mo tapos, dili pariyasin mo wordplay, muragin mo sa kadaog, pinugos. Tapos napagiging body language na murag ito'y, ako na hinugos. Kung saan pagsugol alis, akong suwat, kung sa titik, kaya lugos, lahos. Ayata! Na-choke siya mo yung dispute yung kanta. Okay. Uy, piste! Imong dialog bars ng Muslim. Ang Muslim ako gipaliver sa Rosary. Kalami mo tabi sa gago. Lili, huwag ang polong makasapot mo. Huwag disleyo, mga daw papamayot na lang po. Tugayan mo mga kabantay shit sa inyong trip-trip. Ulit presyo sa ticket, 150. Yo! Check! Ingon pa siya, kung kusumog na yung laki ang ihatag, di daw ng laki sa kumpiyansa. Hoy, iyo, kusog ng laki yung ihatag, dapat ako i-practice, romansa. Dapat ako i-practice, romansa. Okay, ya. Dapat ako i-practice. Tsaka ya. Sorry bro. Yo! Sus! Saya ngayon mga ka. Sige. Time. Gato rin. Wala yung iba ho. Grabe kayo mag-joke. Ako lang mapamuyo, pero wala siya na nakapagpuputin. Grabe ang joke. Diba? Namoy ko labo ni Luko. Kaya palandahan daw mo dapat mahal mabastin ang title. Yawa na papimasulog sana. So, kapapangit inyong kanta o mata, hapit magluha. Offbeat ni mo gago na next video na lang nagkakapsakon luluha.
Pero wag ka, kasi mga next tracks, ang stand out kay Maghut. Grabe iyang promote sa mga amigo o mga sangko, pero mga tao wala labot, grabe ito kamato, erotic na nasihat sa title, pero dili pwede ipang dagkot. Kabalo mo ano? Inaning iyang slow, grabe ka, walay alam, ang sakit sa pagbunog sa dalungan mga kasama. Ayaw ipapukar, baso plato mga basa, way ulos sa auto-tune, kay grabe ka kayabang. Dahil ako, kay Ibis, ang magiging life test, sa ito na nag-mind test. Sa hindi ka sa Ibis, muro gabili ng sa phone screen na kamang sa brightness. Ako ang artist na high risk, ikaw beside quest na harness. Klaro kayo na di kayo sa kaakbon, kailangan na magpa-high test. Oo, kasi sa kabulan ako pangandam na may na-realize mga paps. Nasa pila niyo kabate, wala yung hospital sa inyong mga bars na ginadrop. That's why on stage, boy. Yo, we know! That's why on stage, there isn't a chance that you'll ever be on top. Ikadabatin, mura kang stage manager. Imong makakuha na kay props. Sa batin sa nagkaparados, murang papulos out, imong kaaway. Kahit ka sa sunod. Pero pagka-round 3, nahimog manumanay sa iyang jokes, napalpak imong tanong makibagay. At ang gabi, murang nag-ibon na nadakot sa candy kay ikaw ang kikaon sa Cloud9. Sunod na effect, imong punta si Jonas. Klaro ang gigil sa imong mata. Klaro mo na huwag ka niya girespitar, pero kasi niadto sa inyong luwa. Si J-Black, nagsabog, nag-freestyle rap, pero siya kaya pumipaburan at ang gabi muna. Murang imong skill kung para sa kuha, dili magtunga. Murang imong kontra. Sunod kaya tinatos ni Alex. Huwag kayo chance sa ato na match. Mabaw na kayo ang metapora na may mga punto na hindi mo ma-catch. Tapos ibalik-balik niyo kung ikaw niyang pagkaampon. Muna dili niya i-exage na sa pagkagasgas sa imong ram, lumpi pa niyo si DJ Daiha sa pag-scratch. Daiha! Tapos, bago na siya isumol kay Marshall Bing, ang oras yung hindi kalas-kalas. Bagahan niyo nampoy na nagtuong mga sa iya, kaya niyo mo apas. Malakay ka at tulog, naulaw ang suba na hubas. Yung battle, murag concern eminent kay si Marshall Ra ang naglangas. Ugoto, kulinaw. Diba kaduha ka na baraw sa taga-Surigao? First three sa Rapulo, then sa flip top, nagpasul pag yung kinakalaw, yung pagkawak kay nilabaw, pagkagaan kay nilutaw. Yung mga mong kailado rin, Gustav. Yung ano ilado ba rin kagaw? Pilista na ako yung mga pili para naakoy pruweba. Nawa ko'y angay, ikabalaka, ikaw ra akong kontra. Kung isamarais na ako yung karir, kung ingon mo sa silibuhan ng Pinisaya, muli mo like ang ito sa iyong mga higala, kaya padulong na lang sa imuha. Time. Nasaan kayo mo? Yo! About single bra. Sweet ko kayo na ako, huwag ka nakibate, nakichismis na ka. Kailangan ako kabubok. Yung sobrang trima na yung makapubok. Pagking ko Diyos, kumusta? Tadi aras panahon. Yo. Tadi aras. Baby Diyos, kumusta? Anak, pugso ng diet, dili ako suho ng lawas. Tidak pagsunog ko ng mga jacket, siguraduhon ka mula pas para mula kang Saturn ng planet kay may kapusot ni mong lawas. Ha? Kay chemical engineering graduate, pero sa cheap na sakit, sayangan mong chance. Baka review kayo ng atin, natural ka alam din ang hands. Kurang nag-sex ka mga atin, laro mag-something kay may chemical romance. Unsa, 600 ka low budget sa ribat mao na imo plans. Kamo pure talent ra ang gamit, inana o ka-advance. Ikaw, nabiyaan na sa panahon, mga tao ay pake sa imo laban. Kung bisan mo walk out pangurot, digihapon ka mailhan. Di man ini-abort man o aborsyong ang iyong dili ka magkapangalan. Maong panagtutok sa mahimo, tutal na anakan rin sa world dapit. Isigurado pasag kung mga himo o ang lumal ako sa kagamit. Ngunit kinalasan kahapos para sa tanan na akong nanghakit. Kaya last round ako ng gamit. Sigurado mapalos kung lapos pa rin sa panit. O kaya last round na gamit. Murang last round sa bakos, sigurado kang mag-antos, kaya kahugot ko kang kasakit. Kahugot ko kang kasakit mo. Paksit. Kaya kanina ihatag ninyo. O paksit, murang ticket, exulot sa venue. O pasensya, dahil na rin, salamat sa pagkabil ha.
pero kadaogan ako ng na-feel. Di man hindi gamay lang ka, ako din dahil. Doy! Yo, minagalas na, Dindol! So lakas ako mga boy, ingon sa akong kulpa, dili mga ilo, ang mati, dili may chemical romance, dili man imo. Kaya magsabi sa pinakoy ni Bagets, ngayon sa kadagang piningan, si mong grupo ilang ipinig ni siya Bagets. Kay Litsi ang mag-imagine, si Naruto, nagpahapay ng shades, kasi sa kurang nagpapit, tapos parang ignon ako, kay sabihin siya kay Imapit. Nang sa grupo palang daan, lugod na, di ka doon. Akong pangkat-in, sa sulat kay Mabul, dahil mugura makuul. Isa kinsa sa inyo ha, may mukimimaro, isa ako, uduol. Kay sure nang inabuhi sa ninja, inaray mo tuol. Ay na isa, gusto man, igno na mo rin ko na, kung references, buhay na kahibaw. Wow, kasi itong bata na ni Marshall, sa mga sinisip sa audience, grabe siya ka-proud. How siya, pinapinuwatan sa MC, kung tinoon siya na how. Nagpailara ka na week kay Ulbutat ang kontra mo, habang nasa crowd. Kay Climax, nuranti ka sa atong ginabuhat. Rap battle ni Boy, no holds barred. Buglo sa duwa ka manunuwat. Bahalag kaya mo dapat ihatag, talang kaya na mabuhat. Murang araw kaya di wala po sa Cebu Hip Hop Scene, kaya wala hanap pagabot sa lupa. Kung gagawin sa crowd, ayaw mag-expect na spoon feed sa inyo ang references kada dula. Ano mo, NBA, so opening mo, kung hindi ma-out na mag-shoot na sa pula. Adapt and evolve, appreciate and learn. Ayaw konsentin yung mga basic na diputa. Tabang-tabang na talan para mabante, umuuswak, kung elevate ang eksena. Kaya oo, ignon na pag-ibig mo na, luto na po. Sige, magluto pa karon pero sa akong kusina. Ianda ng lamas, konsilyo, kaldero o ang mga kala. Butcher's best ni sa CDO. So kanang program na mo, sisi ang resulta. Tapos niyang panit, ikaliyo, maubos, prituhol, sa karga, ibaligya. Gusto magluto, sige, oras ng ianda mga harina. Sa bulan na nag-itlog, kasi sibuyas ko kumapanlasa. Ako tutok mga busog, sama susong buwa. Kada round, hindi ka kada round na ay galing. Murang nagbuhat o pula-pula. Kaya gusto mong luto, sige. Paminawa akong modus. Pag nakita na akong target, inawawala akong focus. Skillful ang pen game, di parehasi mo puro focus. Kung nagkaon mong tinta, murang nagputahi o glutus. Pansin try na akong kontra. O akong kalaban, cheated. Right kasi inyo ako yung ginasaligan ko. The focus for the lesson. Bisag sa street, food na ka. Ang siyad mismo na hindi mo comment. Kasi nalimot mo na ang kailangan ko. Subot si Bobo Prophet. Direct ko punahin na nila. For the EPS na nilo. Muna yung pag-akon sa mga tao pag-uman sa lubong nimo. Sa ang skema na iada kung talakuhan ninyo ang punto. Nahilaw pa kayo ka, matalan yung away, kinaluto. Iulanan ko yung sumbang, inagdag ko akong kumo. Sa kainit sa libuyan ng kontra, isin yung isunggo. I'm a man for all seasons, sa bagyo pa karoon na ibungko na si mong ngalan mismo. Nabisag kong sa ang klima, ex ka sa ako. Ayun. Hey! Yeah! They got make some noise! Report no man na yung back. Second battle of the night. Papakan tumalik. Climax versus Dindol. Judges decision. 5-0. Dindol. Judges. All 3 rounds ang giyatang ni Dindol. Consistency. May mga linya din ako mag-point out eh. Wala kayo kadungugod eh. Saba kayo pero all 3 rounds para kayo Dindol. Hindi, parehas lang doon. Kagaling nga. Prepare pero kaso lang chok si Climax. So all 3 rounds hindi ba? Paano is like choke pag round 1 pero ako mo to giyatan eh. GI Pro Rhymers. Si ako, gibuton ako si Didol kanya sa round 1. Okay ba si Rhymers pero nalabuan siya ni Didol niya. Sa round 2, nag-expect yung ko nga mas muinit pa kay pagsugod sa starting sa ribatas ni Climax. Okay kayo, good kayo pero nawagta magunyang round sa quad, wala na lang sana ako gitimbang-timbang sa round 3 nila kasi mas maayo nila. Ako na lang, ibasin ako.
anang kinsay ni human og tibo full 3 rounds. So ari kong dididil. Pero kung ibase gyud ako sa technicalities, lamang gyud si Didol. So Didol. Yata sa masawa na sa Yo, hari 6-1 ko po. Utar na ko dito 3 rounds. Sayang si Climax. Sayang. Dito siya ko kay Laos lang ko si Ataki. Medyo na Istanbul lumay pero siya ko siya po fighter. So, Climax.